Hi guys, Tantan Santiago here. And for today's video, hihingi ako ng tulong sa inyo kasi medyo nagdududa ako sa gusto kong ilagay sa Aerox ko. So, naglinis kami ng tambakan namin dito sa bahay. Ewan ko kung alam niyo pero nagbebenta ako ng ilang parts ng Aerox sa Shopee. Pero hindi na ako ganun ka-active masyado magbenta nun eh. So, meron pa kami inaasikasong bagong inisip. So, upon checking, meron ako nakitang item na gustong kong ikabit dati pa. So, ito yun. Yung tinatawag na dibdib or yung D sa Aerox. So, ayoko siya ikabit talaga nung una kasi sabi ko baka mamaya magkaroon ng problema pagka nag-checkpoint. Kasi di ba, kung nanonood kayo yung previous videos ko, makikita nyo yung Aerox ko is yung race blue na version. So, ang color niya na nakalagay sa registration is blue and silver. So, kung mapapansin nyo, kung familiar kayo sa race blue na version ng Aerox, yung dibdib niya is kulay silver and yung side fairings. So, kung lalagyan ko siya ng Nemo Garnish na ganitong kulay, magkakaroon kaya ng problema yun. Kasi medyo kating-kating na ako ikabit yan eh. So gusto ko talaga siya ikabit. Pero ang gusto ko lang malaman, magkakaroon ba ng aberya sa checkpoint kung nakalagay ito. Kasi syempre, kulay black na yung makikita niya sa harap eh. Then pag chinek niya yung registration, dapat silver. So if you can help me out, sagutin niyo na lang dyan sa comments. And share niyo rin yung experiences niyo kung nasita na kayo regarding this Nemo Garnish. Ang ganda. Bagay na bagay. Kaya lang, ayoko muna ikabit. Pinatong ko lang just to make sure na maganda siya tingnan. Pero kating-kating na ako. Gusto ko lang talaga malaman kung hindi tayo masisitan. Pero Pops, kahit naka-tape pa lang, ang ganda no. So mga moms, mga sir, sa tingin nyo, kakabit ko na ba o hindi? Kung ako tatanungin nyo, kating-kating na ako ikabit, kaya lang medyo kinakabahan ako sa checkpoint, baka mamaya masita ako. Alam nyo naman ngayon, medyo mahirap. And that's a good thing, mahigpit sila. Pero on my part, gusto ko lang muna i-make sure kung magkakaroon tayo ng aberya pag kinabit natin to. Okay? So, for now, bigyan nyo na lang ako ng update. Lagyan nyo dyan sa comment section kung anong experience nyo regarding sa checkpoint na may mga nakalagay na ganito, may altercation or may cover yung mga color sa registration. And yun, thumbs up kung sa tingin nyo okay, thumbs down kung hindi, pero gusto ko talaga malaman inputs ninyo regarding this, okay? So, maulan na naman, stay dry and ride safe, always bring your kapote, okay? Ingat po mga kagulong, bye-bye.